Patuloy na tumataas ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa dulot ng mabilis sa pagkalat ng Delta variant. Kahapon, nakapagtalang Department of Health ng 19,271 na mabagong kaso. Sa kabila ng mga ito, sunod-sunod pa rin ang pagdating ng mga bakuna sa bansa. Kagabi lang, dumating na rin ang karagdagang 3 milyong Sinovac at aabot na sa humigit kumulang 62 million doses ang nasabing bakunang dumating sa Pilipinas simula ng February 28. Ngayong umaga, muli nating makakausap. Suwakin na natin si Dr. Ted Herbosa patungkol pa rin sa usapin ng COVID-19. Dr. Ted, welcome po sa Kada Umaga. Si Wedge po ito. Good morning, Wedge, at good morning sa mga nanonood sa Kada Umaga. Dr. Ted, anong nakikita niyong dahilan? Bakit taas ba yung ating mga kaso? Last Saturday, I remember 23,000 and yesterday 19,000. Despite of being implemented the granular lockdown and quarantine measures ng ating pamahalaan. Thank you, Wedge. Actually, yung mga non-pharmaceutical methods, yung mga granular lockdown or alert level system, hindi naman araw ang binibilang niyan bago makita yung epekto, no? Usually it takes about a week or two. Even yung mga ECQ natin, it takes about a week or two before bababa. So as of now, ang observation ng Department of Health ay pataas pa rin tayo, no? We're still in an acceleration of cases. So nandoon tayo sa 20,000 range. And for the past week, parang ganun yung average natin. And yesterday was also still high, 19,000 is still high. 200 plus ang namatay kahapon dahil sa COVID. So mataas pa rin, ano? Kailangan pa rin mag-ingat. Although some modelers, sinasabi nila nag-peak na raw tayo at nag-uumpisa na tayong bumaba. Sana tama sila. So we don't know, no? I hope in the next few days mag-plateau or mag-negative na para lumuwag-luwag na. Yung appropriate na talaga yung paglagay natin sa alert level 4. Dr. Ted, susugan ko lang ho yung sinabi ninyo kanina, hindi ba pwede i-consider natin na lang yung number of deaths and of course yung mga number of recoveries natin? Kasi as I check with the other countries, hindi lang yung mga positive cases ang kino-consider nila, maging yung mga number of deaths and recoveries para mabalansin naman din nila yung economy dahil longer term din yung epekto ng ekonomiya eh. That's correct, no? In fact, our death is low, no? Our case fatality rate, yun yung measure ng number ng namatay sa number ng mga nagka-COVID ay nasa 1.57%. Naalala nyo, ang pinakamataas niyan, inabot tayo ng almost 2%. So mataas dati, bumababa. At ang naiisip kong epekto ay yung pagdami ng mga nabakunahang Pilipino. Kasi yung mga nasa ospital ngayon, karamihan sa kanila ay non-vaccinated or unvaccinated. Kaya maganda yung balita mo kanina, no? 3 million na yung dumating kagabi. At may dumating pa prior to that, almost 1 million na nung umaga ng Moderna. So almost 4 million ang dumating kahapon lang, no? Na ating mga bakuna. And this will be distributed outside NCR na. Kasi yung NCR medyo saturated na tayo ng mga vaccination. Naghihintay na lang ng second dose. 62% na ang fully vaccinated in Metro Manila. So, ang naghihintay na lang yung remaining, kasi 80% ang may one dose. So, mga 20% na lang yun na kailangan makakuha ng second dose. Siyempre, may interval yun. And binubuhos na natin ngayon sa matataong lugar sa Region 4A at Region 3. Na dumadami rin ang kaso. No? Ang cases natin sa Manila medyo pababa na rin. And yun, sabi mo nga, bumababa ang mortality at mga naka-ICU dahil mas maraming nabakunahan sa Metro Manila. You have given us a good explanation on that part, Doc Ted. But can I just ask, because I just received an information a while ago, Doc Ted, panglima na ang Pilipinas with the high cases of COVID-19. So, is it really possible that we can achieve yung binanggit niyo po yung last interview ko sa inyo, yung population protection sa Pilipinas? Yes, ang goal talaga natin is population protection versus herd immunity. Ang usapan nga sa medical community, mahirap talaga ma-attain yung herd immunity kasi kita mo, even in the US, after the entry of the Delta variant, dumadami na naman yung kaso nila, no? Kasi ang dami nilang unvaccinated. Many Americans do not want to be vaccinated. So, parang mas mataas pa yung ating willing to be vaccinated. Ang problema natin mabagal yung dating ng supplies, ano? Although expected natin dumami yan in the next month sa October, alam ko parang almost 50 million ang pwedeng dumating na bakuna sa atin.
Maganda ho yung pinapaliwanag nyo, Doc Ted, kasi medyo eto, dumadami yung ating mga bakuna. Pero medyo matanong lang ho namin, Doc Ted, kasi yung ibang mga bansa, they are almost back to normal. Just like for example, yung Spain, we interviewed someone from Spain, sabi niya, back to normal na sila halos doon. Tayo na ho sa Pilipinas, nandito pa rin tayo sa face shield hanggang ngayon. Question ng iba nating mga kababayan, is it really necessary for us to use face shield or is it better for us to just double the face mask that we are using? I'll leave that up to the experts. Ano? I think the face shield has additional protection to the eyes. No? And now that we are fully vaccinated in NCR, I'm feeling na pwede mag-relax ng some of the measures. No? I think some of the measures can be relaxed. Pero wala kasi tayong scientific evidence. Yan ang hirap eh. When you implement a policy, sometimes it's harder to remove it. Di ba? Yeah. Parang yung sa ECQ, pag tatanggalin mo ng ECQ, nagagalit yung mga tao. Pero nung ini-impose mo siya, galit naman yung ibang tao. But when you're releasing it, sabi, hindi, mataas pa rin ang kaso, ba't tayo mag-alert level system? So I think it's really a very difficult balancing act. My thinking is, itong alert level system and granular lockdown is the start of trying to open our economy. Yan ang measure talaga na ginagawa ng government. So, binabalance niya para hindi mabigla naman. Kasi puno pa rin ang ating mga ospital, Wedge. So that's an important fact na kailangan malaman ng mga nanonood. Opo. Kanina may report kami, Doc Ted, about si Secretary ng Entrepreneurship. Binabanggit niya baka po pwede daw maging 50% na lang yung capacity ng mga restaurants para medyo mas mabilis-bilis naman ho silang makarecover. Lalo itong pandemic na ito, papayagan lang naman daw po yung mga fully vaccinated. Sana payagan na rin daw po sila at least 50%. Baka medyo may magkaroon ng amendment ang IATF on that part po. Hopefully, no? I think September 30 is coming soon. So hopefully they can decrease the restrictions, no? Yung nadinig ko yung president ng mga restaurant association of the Philippines, sabi niya nga, for some restaurants, yung 10% seating capacity, parang pareho rin yun ng sarado kasi magsusweldo ka pa ng mga tauhan. So some restaurants have not opened at 10% seating kasi hindi daw viable. Hindi siya economically viable. They'll just continue the take out. Yun na lang daw ang gagawin nila kasi 10% seating is parang nagpasweldo ka pa ng mga tao na mag-a-attend dun sa 10% lang. So baka nga tama yung 50% kung talaga tayong gusto nating ma-prime na yung ating economy. Opo. Doc Ted, can you just give us your point of view regarding the granular lockdown? Will it be effective to the provinces and the other regions in the country? Of course, pilot testing pa lang naman itong nasa NCR. Well, I hope ma-implement sa provinces. No? In fact, what I'm hearing is sa mga provinces, mas stricto yung mga lockdown. May quarantine pa if you come from Metro Manila. And then talagang very strict implementation. And I think their reasoning is mas mahina ang kanilang health system. They have less hospital beds than NCR. So sa NCR, we have a higher capacity of hospitals to take in people. Pero almost 50 ang nadinig ko na naka-granular lockdown, 50 barangays in the whole of NCR as of yesterday. So marami-rami din yun, ano? Halos sa malaki. Pero ang maganda doon, yung mga outside the granular area, nakakagalaw at nakakaroon ng hanap buhay. Opo. Susugan ko ho yan. Doc Ted, pwede na ho bang mas maluwag na tayo para naman si Secretary Bernadette Romulo Puyat ng Tourism hindi naman ho ma-stress at medyo ipit na rin ho yung ating tourism sector. Pwede na ho bang bumiyahe rin yung mga taga-NCR sa mga probinsya? May inopen na si Secretary Bernard Romulo Puyat ng mga destinations. I think Boracay has opened up again and Bohol, Siargao. Also Palawan. Yung Palawan, I think mataas pa yung cases. But I'll check Palawan. Hindi ako sure sa Palawan. But yun ang nadinig ko dun sa news clip niya. They've opened up. So I think that's good for our citizens in Metro Manila who have been in lockdown for so long. Oo nga, medyo bakasyon na kami, Doc Ted. Pero mensahe niyo po sa ating mga kababayan na nanonood ngayon at yung mga ayaw pa hong magpabakuna, kumbinsihin niyo na rin po sila. Well, yes, ang measures natin, dalawa. Kailangan mayroon tayong non-pharmaceutical, yung pagsuot ng face mask, paghugas ng kamay, pag-iwas sa matataong lugar. Continue tayo niyan, huwag natin bibitawan yan kahit vaccinated na tayo. At doon naman sa hindi pa nababakunahan, lalo na yung mga senior citizen, mas importanteng mabakunahan ng senior citizen at yung may ibang sakit
kasi sila po yung nagsiserious at na-ICU. So kumbinsihin natin yung ating mga mahal sa buhay na nandito sa kategoryang ito. Yung sa booster naman at sa mga kabataan, maghihintay pa tayo until mabakunahan natin ang lahat ng mga kailangan bakunahan. So, na namin kayo, Doc Ted. Maraming salamat sa uulitin. Ingat po kayo. Thank you, Wedge. Magandang umaga sa inyong lahat. Nakapanayan po natin si Special Advisor at National Task Force Against COVID-19, Dr. Ted Herbosa.